Mm, delicious and nutritious kimchi stew. Blast the block. Enemy and friend is not an option. We all listen now, we go dance and start. Sing Salavina, Manor. Hello friendship! Welcome sa aking kusina. Today's video ay magluluto ulit tayo ng Korean dish. And I hope na magustuhan nyo ito. Well, ang kailangan lang natin mga friendship is syempre we need belly pork or sliced belly pork or kung ano, ganitong mga slices ng belly pork. Ay, ko pa ulit. Belly pork. Pork, karne. Tapos, syempre, hindi mawawala ang main natin is kimchi. Sliced kimchi. Then, need din natin yung tofu. Ayan, tofu. Ayan, tofu. I-slice natin siya. Then, we need some green pepper or sili, labuyo. Pero maanghang ito eh. Labuyo or green chili sa atin yung ano. Tapos, we need this spring onions or green onions. Then, garlic. Of course, we need some salt to taste. And some MSG. And we need some sugar. Kung wala kayong ganitong liquid na cooking syrup na liquid. Now, sweet siya. Kung wala, pwede rin yung sugar. So, magluto na tayo mga friendship. Ayan mga friendship, mag-boil tayo ng water. Tapos, ilagay natin yung karne para lumambot at saka lumabas yung mga dugo-dugo. Kasi ayaw nila ng mga Koreano lumalabas yung mga dugo. Dapat tinatanggal, pinapalabas yung So, yan. Paanohin natin, pakuluin ng konti, tapos tanggalin natin yung dugo. Yan. So, wait lang natin na kumulo siya. So, mga beshi, habang inantay natin na kumulo siya, ito yung tofu, slicein natin siya. Basan muna natin. Tapos, tanggalan natin ng mga dugo-dugo. Okay. Hindi ko lang papakita mga friendship yung kutsilyo. Ayan. Pero nagkakat tayo. Kinakat ko yung mga gilid-gilid friendship ng ng tofu to make it safe. Ayan. Tapos, hiwain natin siya ng ka-square. Hindi ko lang papakita yung kutsilyo. Yan. Pero, ko siya ng square. Ganito siya ka-friendship kalaki. Yan. Friendship, kumukulo na siya. Tatanggalin natin itong mga bula na dugo. Ito ang ayaw ng mga Koreano. So, itatanggalin natin siya. Ayan. Tatanggalin natin siya kasi ayaw nga nila ng ganyan. Kasi marami daw dulot na sakit ng bacteria yung dugo. Ayan. Paano pa kaya yung dinuguan? Pero anyway, yan ang nila. So, pakuluin natin siya mga friendship
hanggang sa lumambot. Okay. Ayan mga friendship, medyo malambot na yung karne natin. Ngayon dagdagan natin ng 2 cups of water ulit. Ayan. 2 cups of water. Pakuluan natin ulit siya. So, ayan. Ilagay natin ang kimchi. Isama natin sa pagkulo ang kimchi, mga friendship. Ayan. Medyo anahin lang natin. Alahin lang natin yung pakuluan siya. Okay. Ayan, kumukulo na siya, friendship. Lagyan natin siya ng asin. I-taste nyo muna kasi yung kimchi medyo maalat. Ngayon, ito lang ang lalagay ko muna ng asin. Kung kulang, lalagyan, anuhan na lang kasi mahirap na mga friendship. Baka medyo maalat. Alam mo naman hindi maganda sa katawan yung maalat. So, i-ano lang natin siya, pakuluin hanggang matunaw yung asin muna. Ayan, friendship, ilagay na natin yung minced garlic. Ayan. Then, yung tofu. Yung tofu, ilagay, pakuluan natin. Pakuluan natin ulit siya. Ayan, friendship, lagyan natin ng konting MSG. Ayan. At saka yung sweet syrup or sugar. Ito ang lalagay ko. Yung liquid. Para maghalo yung anghang tamis at saka alat. Pakuluin lang natin ng Yan mga friendship, luto na siya. Ilagay natin itong green chili. Maanghang kasi yan. At saka yung green onions. Para siya. Maanghang. So, ayan, mga friendship, luto na. I hope nagustuhan nyo to guys na aking recipe. Thank you for watching. At kung bago pa lang kayo sa aking channel, please subscribe. Comments lang kayo dyan mga beshi. Thank you for watching. I love you guys. Bye.